Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada iti pagkayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumabkablaw din yung bigat, yung bagal daw na yung baga oras kada kayam ng sangapada. Pagkayam padaanan nyo ti mauding pakasalitaan para ti pakasalitaan ni Edmar nga napauluan. Gulib. Ayan, gulib. Asinot gulib. Anyat kaya sa wanti gulib. Ha? O naging Ilocano ko na yun siguro. Okay, pakishare ti program ang tayo, share. Hindi nga rin rugyan, papagayam nga ibasa. Dito ipakasalitaan ni pagayam tayong Edmar. Ti pakasalitaan ni Edmar nga napoluan iti kulib, kunan na to'y, Dear Manong Nemi, no adda dagiti makuna adak sanggasat may saak ditan Manong Nemi. Inanakdak dagiti naganak kanyak ngem sandang imparik na ti pamateg ken dungo ti ina ken ama. Diya mo, tayo di addan nakem ko Manong Nemi saanin nga ayat ti imparik na da kanyak. Agsipud ta kinaranggas. Awan tinasyahat ngay bagada di no saan nga buwisit ka nga ubing, buwisit ka nga anak. Nawatak-watak ti pamilya mi Manong Nemi kapo iti kina irresponsable dagiti naganak. Saan ko narik na ti pamatigda? When? So nga jak mamati ti bagbagada nga amin kanu nga naganak ket nasyahat. Naganak tulad ta. Awang kano iti anak na naganak amang laksid maitulad na nga laksiden ti anak na. Jak mamati di dayta. Jak mamati kunak gabutan nagpasarak. Ni kaanuman ka jak pulos narik na ti pamateg ti may nga ina, may nga ama. Agpaso, utang ko nga na imbaga nakam kadakwada. Nang runa iti ina. Nga nanginaw, nang karga, kan nangipultit, nangipusta iti kakaiso nga biyag na rumwarak laeng ken masirayak mamulagatak ti lubong. Ngem no kastang idi nga makarik na kitirikat Manong Nemi kang kanayon kay bagwanga apay nga didakpay lang ing pinisit idi addak iti tiyan. Apay nga didakpay la kinetel idi sa anak pay nga naipasngay. Ngem ti kasto nga naipasngayak ngagsagrap iti adu nga rigat panakairuruman. Ngem sanak hindi nga napukawan tinamnama.
habang may buhay, may pag-asa. Huwag manong naimi, nunasken, ngagpal palamaak ket aramidag, agbiagak lang. Iti pa nang baybay akanyak, dagiti parents ko, manong naimi. At damit dagiti mayat, nga mangala kanyak. Tapno laeng, baonen da, baon ditoy, baon dita, nagkamalikak, sipat ditoy, baot dita, kedil ditoy, lapigos dita, kugtar dita. Tas lasaan nga tao ti pangyarigan da kanyak. Takunada. Di da kaway amo nga ipatag, di kita naganak ka. Da kam tukid din, nga di mo kapkapin buisit ka nga talaga. Arig na manong name nagkatang-katangat. Ngam tengon akon, kahit ko tagbihag, numampay, kang kanawin ko hindi nga bagbaga nga, dasay siya at lakuman nga sandak ng pasngay. Mga anak, ikarigatak, nunaskin ngagtakawak, haramidak, ngam tiyakmat ka din nagtaktakaw. Karamidak hindi manong name. No, damang ibaon kanyak, siyempre, agpatandanak nakaistambayak manong name, kadagiti pasdek, nga posible nga damang ibaon kanya. Psst, boy! Sir, katanak man sigarilyo. Kukam to suplinan. Thank you, sir. Hey, baonin ka man, nga pa Xerox. Hey, mga tuman, gamang gumatang ti merienda. Hey, mga tuman. Agad siyempre, tandaan ang takmata. Napialaan mo't manong name nga. Andagatang kot kanikmat. No merienda ti pagatang da, adat numatan kukwak, ag merienda ak tumatan. Ingganigatak manong namin nagbasa, inraprapin ko. Hoy, ore adong arigat, nagreduarak at elementarya, nagreduarak ti high school, pasang awa. Gani nagreduarak ti high school manong demi, dito nga, adat dumatan na, kiti mabaling ko nga, mastrek nga trabaho. Napadasak ba manong namin na nag-construction? Aging ganay dakdaka kung dito syudad. Nagsapulak ti trabaho dito manong namin aging gana kastreka kung akas babaunin. Restaurant boy, delivery boy. Iti may isang restaurant. Dito ay ako nga nagpaot manong. Kada kita agsal sa ludsud, nakatrabaho ak manong nami, no kumusta't biyag ko. Kumusta di kita ganak kanyak, kumusta di kita kapsat ko. Umisamak lang. Arig na, awan naganak kanyak. Awan pulos timpaida nga dungo kanyak. Awan pait kakapsat ko. Tadyak madarik na, ti pamateg, uno, nadaan ti kapsat. Hindi taliak amin idaan kasta nga dag sa ludsud no kumusta ti biyag ko no nagkapkapuak kasano ak nga dimakkel. All around manong name iti trabaho iti restaurant. Ag tumulong ka iti kusinero o no tumulong iti kusinero aginaw agi-deliver naroon na di amo kong nag-drive idadan lisensyak siyempre. Sakto mako na ag-deliver kada kitay ag-order iti agtawag da lang orderan da kitay kananda, pamigad da, pangaldaw, pangrabida. Aging kaya manong naming nga simkenen ti ayat iti pusok. Tamay sa akong nga baro manong naming. Ngamiti kasto yung piyag ko asinungat at mangayat kanyak. May sa kadakwada ni Sally, may sa kadagiti waitress iti dita nga restaurant manong. Hindi makita, kadagsamat, dagiti matami kay ni Sally. Kasla, agbalbalikasan, dagiti matami. Kaya may isang aldaw, manon nami, nga, agirekrekep kami, agawid mo ito ni Suna, siya kaya stay in up. Sally? Oh, Edmar. Itulog ka. Ada sundok. Sundong? Taxi? Haan? Tricycle lang? Private? Lalaki siyempre.
Lakay. Karubak. Api nga, saan nga ni tatang mo kumamon, no? Kapsat mo, awanan tinagan na kanyak. Dagiti kapsat ko, adadamat tayo. Yumi nagmay saka? Yeah. Api katawa ka. Kunak lang no sisyak lang te, kasto yung nagmay sa. Apay met, nagpepeso ka dito istorya, dito kadwa tayo. Nga talaga nga nagdalan ka ti adong arigat. Pepeso. Halos nagpadpada tayo. Nasapa kami mat nga naulila, iti inakin ama. Ibagat, anda nagiti kakabagyan mi, nangalala ka na kami. Sakam nagsisina, nga talong agkapsat, hindi ag-asawa dan. Siyak tinabatid to'y. Agkas kasarak. Diyan magkas kasarak, isutaking ko karito yung may mangalakan yan. Bam, tanto ada bukod ko halugan. May kanto sundwen, sakad tulod. Imbaga, stayin ka. Nga rod. Pero saan ko dakil ko magastos. Isudetan ti sandok. Edmar, thank you Okay, ingat. Okay, thank you. Ingat ka rin. At damat day of me manong nemi kat naera na ngagkaday open kami kiniseli. Mawaling nga kumay kanto sundo na bigat. Ito'y, hindi yung pagkasaram, tapay. Rest day mo, di ba? Oras siya. Gamot rest day ko, dagi na naak. Awisan ka kumang paspasyar. May unay pasyar ko dito O sige. Thank you. Na oras. 9:00. Insaga naak man amano. Tanang arod kas may nga baro. Agaram hindi may nga balasang. Nagpaspasyar kami manon nemi ad-ado ti ammo ni Shelly nga papana pagpasyaran dito syudad nga miti siya. Asla iso ti tour guide ko manon nemi. Nagmerienda kami, nangaldaw kami, saka manin na paspasyar. Iti may nga parke manon nemi idi bumalemen tanalamisan. Nagkatuga kami iti Benz. Inigkamaktiman na. Elmar, noawan ti mangiparit. Mabaling ko kading angkan, ti bukod ti dakwalap mo. Apay nga nabukod pa lang ti dakwalap ko. Dito pa lang umuna Saan ko gulpien? I love you, Sally. Edmar. Amo kasala ka may kari. Gapo nga rin ta, naggapo kiti rigat. O, hindi mabaling ko ipanakkel. Malaksi di pusok nga gayat. Damok ngayat. Damok kaya nagnanayong ngayat. First and last love. I really love you. Agmay may sakit ka sa pulak, ti kadwak. Agmay may sakamat kat ka sa pulamat, ti kadwak, di ba? May bagay ditunggal may sa kadata. Kit sabi ko manuan niyaman ti marikriknak. Kasta kumaman ti marikriknam para kanyan. Talo nga bulan manon nemi sipud indaton ko ti panagayat ko kini Shelly. Nga basta day off me agkuyog kami. Mapangkam sumuknal. Ag-shopping kami, ag-merienda, mangaldaw kami, ag-pasyar kami. Aging gawa nung naming inaklunan ti panagayat ko. Formalen. Ngadan nagkinawatan nagiti puso mi. Sa alangan nga dakulap ng may gamak, ken maagka, maarakop ko ni Suna, maagkakon dagiti lips na. Aging ka nagtulagan mi manong nemi. Iti pa nagplano mi pala ti kalaysa. Simple lang ang kalaysa. Taking ko at restaurant, inalami nga ninong manong nemi. At dalang walo nga ninong ganinang.
iti judge, ang wanan ti judge, huwes, manong name iti nagkasaran mi, civil wedding. Iti mismo manong name nga restaurant nga pagpapaayan mi sa jahay nga angay iti lunch. Kada iti naimbitaran nga ninong kaninang, kada dumapay nga kinaduami. Pag naidan mi, manong name agkasara kami nga duwa, iti balay ni Tata Inso. Tanalawa mo't manong, taltalo da lang. Isoda nga gasawa, at damay sa nga barito nga pukuda, sa dakamin nga gasawa. Kaya siyempre dumtengen tirabi manong name. Dito nga nagbaris rosas dahi nga rabi, nagmaymaysan ti bagirik na kinayat mi kinili seli. Dito ko manong name nga inusat. Dito ko ginunood ti amin ti kinabirhen na. Birhen, ang nagunood ko, ginunood ko ti asawa. Adad namanin manong name ti irut ti arakop, bara ti agek. Iti panangikarik nga isukit isuntulayan ti babae ti bihan ko. Agas tamat ting karina kanyak manong. Alisto nga naguret, ti ruweda ti panawen, may sa duwa talo upat. Ket kunada ka na kami. Oy, Sally, Kanadmar. Abay, ano plano yun biyag yo? Agasawa kay latan? Agururnong? Agururnongan nyo ta kwartayo? Ano nun yung arod? Ket di kayo mataganak. Kunak mat, siya sino kumati lalaki nga di agkalikagong magbaling nga ama? Kastamat ti ko na ni Sally. Ay siya sino kumati babae nga asawa nga nagkalikagong magbaling nga ina? Mga di mo amot pumotot sa kaedmar. Amamat aninong, apa nga ron kagigalit na di mo pa mapagsapo ni Tida Alsem ni Sally. Uno si Sally, di mo amot agsikog. Dumdag dulat ha. Di ka magpakita ti doktor ya. Nagpakita kami nga agpaiso manon name iti doktor. Kadanyan nga nagsahem. Tapara kanyak manong name. Nagtutuloy iti kinadaksang kasat ko. Tasyak dada deperensya na. Kaya Diyos yung doktor. Pulos nga saan na ka makaputot. Ang kukunain nga maminpinsan nga saan ka makaputot. Ngem, marigatan ka. Nga magsikog iti asawam. Ita na kurang nakapsot na ito'y adakin ka nga sperm cell. Nalabnaw ika nga. Hanggang nga maminpinsan ko natin labaog. Makaputot ka. Ngayon narigat. Milagro lang. Saan tumapasamak ko to? No milagro ko nam, tay talagang saan ka nga makaputot na talagang totally dead cell. Nakurang lang. Digad mas kukak tumat lang tasawag doktor. Palubos tapo. Aglalaing kayo. Nagdaras kang ipaunag ko tapno saan nga nakapsot, saan nga nalibnaw. Tiyada kanyak nga sperm cell, doktor. Madumad na kita magbagahan naman. Mati mading ang bisyo. Sa anak man nagsiksigarilyo. No uminumat, gagahilaeng pagkikisama. No da okasyon. Sakbal na uminom na da okasyon. Ngayon gagahilang sa anak pat pa nga nakarik na nga na bartek. Dahil lang. Mariknak lang nga. Nakainumak. Irin ito nakasalsalon at asawak manong naimi. Pasensya ka, Shelly. Okay lang. Kasi ko na ni doktor. Narigat lang. Ngayon, adan tumatlain. Suwasang ka mapukawan tinamnama. Okay? Okay. Sabi ko matasang ang balbali, di ba nakahit mo kanya? Saan tupulos ng agbali o ka nagbaaw? Sweetheart. Nakasan na kinabudnong kanya, kas damat na kinabudnong kanya. Sige. Habang nga mo ako pengarot anak ta, di ako matunay paggastuan ta, di agurnong ta. Pangusaran ta orturnong ta.
Mangkita tati medyo nalaka nga daga, ori basit lang, bagi parang direct tati gagangay lang nga balay, tatumako na nga, adabukod ta nga balay. Kahanon to nga ta. Karagpadpadamat nga, basit la sweldo ta. Dahil nga sa ludsod kat masungbatan. Orayam lain. Ada na amok manong naming agric-recruit, kada kita'y factory worker, iti abroad. Baka dakal mati magastos, bro. No, awang problema. Sa hanggang glasak kada kita'y recruiting agency, sinunod. Ti kumpanya, ito dahil nga faktorya. Iti faktorya mismo ti mang-hire ken ka, sudan ti makamo ti amin. Libre peplete. Saganam lang iti passport mo. Ganun. Kaya naglasat ka ti training. Ento na makalasat ka ti training, malpas ti training, rekrutan na kanton. Ikan na kanton matin ti plane ticket mo. Mayat sa. Langas sa. Talagang mayat. Nag-train nga road manong nami. Kahit nga sawen. Naging katakit restaurant nga pagtatrabaho. Kahit nila yung seli manong nami tinabati. San hindi kanunungan ti asawak manong nami ti amin. Apay kumatiyo ka. Hampi ka sigurado. Ngayon lakas pagarigan na maaprobaran kalpasan ti training mo. Di umadayo ka. Tapno matong paltarapata. Kada tuwa nga tawen nga bakasyonan. Doon nga tawen, makagatang tanton di nalaka nga daga. Another 2 years, baka danton pangrugyan tang mga patak diri ti kagangila balay. And another 3 years, o 2 years, baka no, adanton na nayunan ta nga puunan ta. Tamang iparak diri damat ti bukod ta nga restaurant. Yan tangi adumaten ti knowledge ko sa kanang ti restaurant. Agpadpada tamat, di ba? For another 2 years, baka no, adanton urnong ta para iti masakbayan na kita anak ta. Anak ta? Apay katawa ka? Adanto ka tan anak ta? Amusta, marigatan ka mang putot kanya, saka umadayo, yada doon saan ta nga madanti anak? Andita mo, baka ti duwa nga taon nga urno nga, sa kung to ibuang keng kakatagsikog ka nga dagos. Nga ta, sabi ko may kararag na kinabot Diyos. Uwain manong nami nag-training ak nga road. 1 month training. Sa bagay manong nami, magdadamat ka dito allowance, kabayatan nag-training kami. Petunggal manong nami maamuan, di kita iwapada ka lalaki, ti problema. Kanata ko ng pare. Maganda kayo, tadaputot yung na. Sarsarapayak, di po mga pumutot, di patupututan, di bagat ko. Sarsarapayak na ko na. Nagkontrol kami Kaya nga sa no saan nga mag-control, baka talaga nga awampay makatawan jay madama, nga tag-ibig at baka agsikog man ni bagat ko. Sabi nga takas jay, adama da kita nagrikat nga agsikog, nagrikat nga makasikog. Kurang lang deta, iti romansa, Edmar. Nawan sa po naman, iti romansa. Naramil ko ti amin. Ada pagbibuya. No? Kurang lang iti makmakan. Dumat ti bagbagada nga naskan nga kanik. Ang kanikmat. Alakit dumtag tulad ta. Ewan nang adaywam ni bakat mo, dadadaga sa mga pututan. Pwede maprobaranin manon nemi malpasin training ket hiren da kami. Dimtengan ti aldawan no nemi. Kapanagtayap mi apapanin niya ijay Qatar. Nasadya manon nemi
ti ayan ti kumpanya o ni paktorya ngayon kang pagsarkan. Inarakop na ti asawak. May kawak to, Edmar. Ako problema. Kakaiso na nga nakapipinasan ti komunikasyon. Hanggang kas idi nga tararamatin na kita dati abroad kat voice tape, di ba? Kita ada pala cartridge ka na ready. Itanggat na Sagay sa atin mati cellphone. Mabanyo tag video call, di ba? No mailiw ka kanyak, mailiw kang makakita, makamagsalita. Kasalan na agsangsango. Ado man kita pa agbi-video call nga sex over the video call. Kamu? Ano tayo mo? Baka babae nito panag video call ta kita. Baka masikugang ka. Naka-imposible mo ta. Hanggang sa naka-imposible. Daot ta kina po Diyos. Itata, agin na dayo ta, isot yung panakaalam di. Nagbintasan. Kaya mo lang aliliwaan, di magbagim, sweetheart. Kaya malawin. Mabatiak. Pacheck. Narito kit pasit pa nang isagana ta tigamin. Tanong talin na ta, iti restaurant nga pagiganan ta, manulot sweldo ta, kan naginat magadgata, ang kaskasera ta, di ba? Kasi nung umadaan ta, diba, bukod ng luti kan balay, nasaan ka ang kabrod. Gatnam na may Edmar. Agbari na ka na puntongin ka. Oras siya. Kat babae ni cellphone, video call, santa una nga, marig na tiliw. May pantili ta, babae ti pa nagtinawag ta. Okay? Mabalin pa iti panang balinta nga, ag-sex ta iti. Ni daytoy. Inyata mo, baka mayat, si kama. Narigatak lang rin nga makaalad Adad nga dyak makaalad, no? Ipusit-sit mo, di ba dumanon kanya. Ipusit-sit ko yung cellphone ko. Makita mo na, idanas mo mat na ko. Ay, admaraya. Agananad ka, agananos ka, kastakmet, agananadak, agananos ka. Dakkel man akawa manon nemi nga mayadayuan iti asawa. Yamte ko nakon, makariing ako ni tibigat manong nemi. Tawag ako ni Suna. Makita ki Suna. Kabayatan nga agmurmuray. Makita ki Suna. Iti arwatan na nga nakanayti. Makita ki Suna. Manong nemi, makita na. Nga nakasando, nga nakashort. Yan. Agin good morning kami, kinumusta kami. Santa adan to kiss. Diyan lang ta screen cellphone nga kisin mi. Kunanyas dyan. Love you too. Aslan tumatmanin manong na imi tirabii. Kadadadig di kundaway nga patpadasan mi, nga di nakayat. Adadig kundaway manong na imi nga ipakitak. Hindi ka mailiw dyan ito'y. Mailiw ka. O, sige, kadam nga ro din. Itindak ito screen. Tala mararamit mo. Hetsi ka. Di ka mailiw ito ito'y. Duwa nga mansanas. Mailiw ka. Kisak lata ka ro. Dito nga ro baba. Ipakita bata ya. Iya sadig mo, iya sadig kumet. Barbaring no. Pakadanon dita. Kanyat amom, pakabiglag sikog ka. May sa aging ka ngalalpasin ti duwa nga tawen manong. Ket siyempre, kastaon iti kahagar, titunggal may sa kada kami, iti muna pa nagbakasyon ko. Nakairot na kita rakop, titunggal may sa kada kami. Kaya't mga ipahanti pa nakailiw mi, numabaling katagpat-pat nagkami. Nakakita kami din, manong na iti ginatang mi nga daga. Namambay daga. Damat kan iti ruwar ti syudad manong ngam nanginata. Sumaro no. Agparaming kanton ti plano. Plano para iti balay.
Adalat naman na kita nakadulin. Nga po nga emergency. Kalpasan na, no dantong balay ta. Isa ganaan ta. Para iti masakbayan na balingan na ta. Amom, Sally, hampay. Lumalagip ko na kita nagpasarak adong arigat. Kung nakitibagi. Jack to kayat nga mapagpasaran nagit agbalingan nakta tigas na narigat. No, napaidama nakman iti pamatig kandung kung nagit naganak kan kamsat. Sang kuntong itulok napaidamak nagit agbalingan nakta. Kahit ko ngay parik na ti ayat kandung mo kadakwada. Ti may sangama. Kasta ka kumamit kadakwada. Kas may sakina. Abag katawa ka. Nagplamplano ka. Kas lang nakalalis tuunay nga mapututan na. Sana ka mapukawan tinamnama, Sally. Oray bagada nga. Nakusnaw. Kad narigat ka nga, masikugan. Hanang mapukawan tinamnama. Kastak, may Jack Pulos mapukawan tinamnama. Edmar. Nagsubliak manin manong naimi dito Qatar, kalpasan ti duwang alawas. Kasi ti dati, manong naimi, tawag dito'y, video call ditang, trabaho. Nagmaymaysak manong naimi, ore hanak ang maymay sa ta, agtrabaho ka pampanunot ta. Agplas baklat ta manong naimi di kita adong arigat nga nagpasarak, idi ubinga. Kani di agbarito idi agbarua. Manong nga tanig di kas kanyak. Manong nga taya. Namadumad litan. Adumat lata na kita walang-walang dita, kita street children, kada kita palaboy. May saka na kuala ini. Ngayon sabi ko, ma, tadyak ito mapagpasarahan ng tikas dyan. Hangat amat tinata, takilakon, amok matindag trabaho, na pinaspig trabaho dito abroad. Iti abroad manong naimihan maliklikan nga dalata na kita sulisog. Kasi ti may sangal daw kung nakanyak ni Rodi. Pare, no day off mo. Masapong usaran data. Tapno ag-relax ka. Ag-happy-happy ka. May katangor ti gundaw ay. Hanggang nga basta pupuk dito oy. Amo madanda nga mapampanurot mo tinapalabas mo nagpupuk ka. Di ka nga di mailiw. Iti niya. Iti babae. Akala listo nga ag-video ko kamlatang kinibakag ko. Tarami din nyo. Pasaray. Dadadag sakit taulom. Rumor man. Dinabing pinas to ipay-paysom. Nga tapagin serkam. Ada romansahem. Adamat mga rakop ken ka. Adamat mga romansa ken ka. Di ba? Ado ditoy. So pay gastos. Ag-relax ka. Patasam. Dan. Agrubat ka tayo dan. Hanin, tawagan lang ni Bagat ko. No, amom, data problema. Nga narikat mo mapututan ni Bagat mo. Ada sukal na data. Adon din nakapadas. Ano sukal na? Adon, amom mo ko na kasya. Nagrigat na nga mapututan ni Bagat na. Ada nang isagasin kang kwa na. Padasam nga iya sa iti sa bali. Dahil sukal na. Mamati ka. Adok kasta ko nak. Kahit mo sawan. Iti manon nga tawon nga panagdanayo kinibaket mo. Awang pa'y pulos tinangip. Unang usaram iti data. Isu na lang. Isu na lang. Isus apo. Kaskala di lalaki. Ikaw naman. Aman. Patasang mo usaran sa bali. Sukal na. Saan ko atinong palmanong? Nalpas manin dito nga tawin. Nagbakasyon akmat manin.
Nga iti dayta managbakasyon ko manon na minarugyan nga ipatakder ti balay. Gagangay lang ang balay. Wait. 6x4 lang. Gagangay ang balay. 6x4 meters lang ti area naman. Kasi gagangay lang ti balbalay ito. No 6x4. Okay yan ti duwa mo no talong nga babasit na kwarto. Basit nga sala, CR. At porch na. Okay. Okay na, di ba? Ito may katlon to ang panagbakasyon ko. Malpas to na ito eh. Apagbit kan to pa makadahon sa jacket, nalpasan. Agnaedak ton. So na lang ta. Tanya. Narikatag may mesa. Isong orayan kan tulain ngayon. Sa tanto, pagyanan, iti dakilo na nga panawan iti panagbakante na. Mabalimat mga lakadwam. No adamayat dita nga kasera, padam lagi na babae agsapsapol ti kasera, oh my God. Taga adamang kadwa kanya ko nam to. Di okay? Bayan makasangar ti ramidek. Tam na dakad kadwa. Pero lalaki babae tayo ba? Si kamot. Di nakalalas ng mga babae tayo, alalakit ayabak. When, no, dan tuman kan tuwak iti balay, numalpasen, babaen to, adun ta kita, kalkalika ko mga alat pagyananda. Hindi agsubli kalpasan ti duwa nga bulan manong nemi. Tinawagan ng tasawak, video call. Sweetheart, good news. Good news. Nalpasan ni balay. Kas magitam. Video. Gagangan man lang. Nakalalistuda. Video ka, takitayam. Wow. So na lang takurang na kita appliances. Di isot sa runo nga bakirin. Yeah. Ada kaduakon. Di mamong kaya tigaduam. Limang sabel. Asidag dito nga pagyanan na iti pagtrabahuan na. Di ka dada kaduam nga agbayad expenses nila, danong kin kuryente. Wala. Basit man lang dawatak kang kuha na hasta o na yaman na. Kansa nga rita kang ronang good news. Ano kang ronang good news? Ikarkararag mo kinapod Diyos. Nga saan lang ang delay da ito eh. No di kat masiko kakon. Hanyat ako lang. 2 bulan itan. Sipod di nagbakasyon ka, nasanak pa nga nadatngan. Oh my! Diyos ko, saan ka pa ilabas naman ng nama, baka adad ang sakit tinake mo, no? Madamdama ka, nagregla ka din na oras. Agpa-check up ka. Tapos sigurado. Dadataramitek. Diyos ko, kung nagtupay ngamin. Yeah. Kasi matimbang ni doktor, di ba? Kung nagtupay ngamin. Hanggang nga basta, baog, no di kat makaputot ka, narigat lang. Itan, napasama kain. Sabi ko agananad ka ha? Diyan kayo gumaraglag data. Kabigatan naman nun na imitimawag manin kat siyempre nagpa-check up iti doktor kat positive manong na. Positive? Andan mabukbukil na si Cookie dyan ko. Agananad ka ha? Uwin, aramidag ti amin na panagananan. Ngayon, nakas pagarigan, ta saan nga na ikari? Tadumat tikas na. Sabi ko matamawatam to ti kinapudno. Nung maragrig kas jay? Baka, ay, saan Sungard nga pakpakdaar ko. Just in case. Ikararag ta kinapod Diyos. Namamok. Insagutan na po Diyos katatatita. Nagam na po Diyos. So kadakal ti pamatik kan panagtalik ko iti Diyos. Isagutan na ta. Kat siyempre, itultuloy na nga isagot na ta.
isagot na ta. Isagot na karata. Da ita nga anak ta. Nakamonitora manong na may kabayatan ti panaglabas ti panawen ket talaga nga duwak-dakkel manong na may. Uwain mano. May video ket makita at talaga duwak-dakkel. Ti tiyan ti asawa. Aging nga dimtengen ti panagpasngay na kat in video na kanyak manong naming ang pabuya na tilanga ti anak mi manong naming babae. Ni Princess. Princess ti kayat mo nga. Nagana? Princess. Very good. Princess. Isungarot ministro. Kasi ka, kumusta ka? Kasala lang ang matasang nga nagpasngay. Si Kamit. Nabigsa ka. Nabigsa tila nga, ha? Ngang tiriknak, siyempre, inakapsutak. Kasla saan mo nga naglasatan di permi nga panagidik. Narigatan na, ang kayak met, kinayak. Di ka kani maragsakan no makita mga tilangak kat kaslasang nga naganak. Napigsaklat ta. Kat maragsakan na ka. Di kat awanin tabuksit mo, dakang nga nadakila, natarimuaren. Una, platin natin tiyang ko. Kahit mo makita, oh. Awanin tibutit ko, taimpas kayong ordon na anak ta. Siyempre, manon na idibalbalo man ang bakasyon na may sakit guduhan na tawen ni Princess. Kahit kastawo ni tiragsak ko manon na nga isot imuna idi nga inubak nga inarako. Oh, di anak ko. My princess, I love you, anak. Siyempre, si Maruno, ngayon miti ilimi, idi asawa, ang garamit at ading ni Princess. Kanya damom, kalpasan nga, agsikog kang agsasaruno nga sigugan, di ba? Gawan ta kinapa, Diyos. Thank you, Lord. Tinak ka na kami madlang di anak. Ita, awanan ti mangin ko. Sabi ko mata, ganaktan, sabi ko mata. Ti sumarunong nga, ikid daw ko agad sabi ko mata, daadi na, tapno at naman junior ko kung nalalaki ito sumarunong. Sabi ko ma. Maudin manong nemi nga duwa nga tawen a kontratak. Kalbasan na ito'y manon nemi. Agpurgudak to. At ang tumaten manon nemi, pangrugyan mi, pagpuunan, iti asawak, iti patakdermi nga karinderya pa ilang Sa amin to pagbali ng restaurant, nakaspagarikan ta. Okay, ti customer. Medyo pang lawaan mat manong nemi, tinaagatang mga lute, tada pala space na nga nalawa. Iti kagangay lang 6x4, manon nemi, patakdermi nga balay. Nagbakasyon ako, nagpurgod ako, manon nemi, kay talukit gudwa matin tawen ni Princess. Nakapimpintas nga Princess. Oh, ni Princess. Naglaingan nga sao, kang kanain kam na ko tinawag, tinoko, dadamatin video, damatin cellphone na, muna tago sa ti cellphone. Kumusta ka, anak? Hindi, nasyad lang daddy ko. Ore makikita ka nung ti video call. Ita, marakop kang nga mismo, daddy. I love you, daddy. I love you more, anak. Kamong nakaragsak kami ni mami. Tanabayag kami nga sa nga nadaan ti anak. Imbag lagi dadimteng ka ni ti biyak mi. Princess, my love. Baka tatang siya kung tila mo. Ngim ni mami, daddy, oh.
Love kay nga doa. Bang, tagaramid kami ganida, mami miti ading mo. Adi ko? Tagaramid kami gani mami miti ading mo. Masapang nga takapsat mo. Narigat akong kapsat na. Ano naman nga narigrikat. Noowan na gandak mo. Ay, malakip ko man ang tinabalabas. Gabali. Oresan ko nga narik na ti pamatig, ti naganak kan kapsat. Iparik na kan kanak ko. Iparik nami kan ka. Ti dungo kan pamatig, dagiti naganak. Gabuti ba't patigda ka, princess? I love you, anak. I love you more than. Naipasdag mi din manon mi ti karinderya kas nagtulagan mi ti asawa. Nakadadong ako customer manong. Agigadim tengen manon mi iti panag preschool unong panag nursery ti anak ko, ti anak mi. Iti sa amin nga ninamnama manon mi na aksidente ni princess. Hanya! Nanano! Anda ka nang damgis kang kuha naman nung naimigat na ipurwat. Diyos ko. Nagdardarasa ko naman nung naimi napansin marunong ti ospital. Dito nga nadanon ko ti asawa. Kamusta ni princess? Apay gamin. Nakabantayak met nga mag-aayam dangay. Okay man dyan nga lugar. Tsaka mo no apay nga na isarong nga lugan. Kapag suman nga agtaray ta anak mo, nga dinanamnamahin nga ko. Anak ko na ti doktor. Diyak ba nakasalita, doktor? Hindi ba kasalita ti doktor, mano? Siyak ti ama, ti pasyente, doktor. Isumat ti inana, nakam nga naganak. Doktor, kakaiso na nga anak mi. Nabayag mga tinartarigagayon nga madaan kam ti anak. Pang-aasiyo. Saan nga siya tirubay kang pagpakasyan nyo? Noon di ka dapat Diyos. Kasano ka dito kasasaad na? Kasapulan ti Dara nga may lison kan kuana. Doktor, nagasagana kami nga kasawa. Kaya mangidunar ti Dara pare ti anak mi. Inexamen da kami nga agpadpada manong nimo. Kalbasan na. Alpasan lang ti manong nga oras. Sa dakman na inikatan ti Dara. Uno, ni sa iligan ta, tinikatan da. Hindi ka salita ko ti doktor. Kumusta ta ako? Madaman nga may ilisod ti Dara. Ken kwan. Nangalan niyo ti Dara, doktor. Apantak man inalaan. Ni Mrs. ko, tinangalan niyo? At kinontak mi nga sa bali nga blood hospital nga dan dati stuck kasiyay. Blood O positive. Type O positive. Hala nga type O, dapat positive na, doktor. Saan nga di ka siya titipo ni Dara, doktor? Ni Mrs. mo, type AB, sika, type O negative. Iso nga sanda kami inalaan, tira. Apingawan ti may sa kami nga katipo na ti Dara, doktor. Kabutan. Kahit na nga sawin, mister. Ano tanga mo? Edmar, doktor. Selimat ka ni bakit ko? Kahit na nga sawin nga saan mo nga putot anak mo. Ano ko naman, doktor? Saan ka pungto takasta, Edmar? Saan ka pungto takasta? Saan ko nga putot ni princess? Saan mo nga putot ni princess? No, ano yaman ti problema yung kini Mrs. ito dahil nga banag, Edmar.
Ada ako ni tiro ita. Tila yung pakasignak iso ti panakatratar. Panakispal ti pasyente. Biya doktor. Awan kada kayo ti nangalami ti dara. Gabata. Awan matikatipo na kada kayo. So nangalakan sa bali. Yung mga ti pagdanagan. Nespalin ti anak yo. Awan ti anak ko, doktor. Ti putot mo. Saan ko nga putot? Naispalin ti anak ti asawak. Sige, doktor. Awan ang bibiyang ko. Ti matay kay maspal. Ti asawak ti kasalitam. Saan ako nakasalita pa? May panggap kang kuha na. Well, nasot ko lang. Ako maraming ko. Excuse me nga rin tayo nagkabaliwan nga check upin. Ti anak, ti asawa. Kis dirignak manunin. Kasla kayat ko ti mapan iti ayan ni Sally. Sa dinungamitian na. Impakadra iti ngagsiar manong. Han. Jakayat nga makita ti asawa. Jakayat nga makita ni Sally. Amangan na dumakdakal ti problema. Amangan na mapapatay ko ti asawa. Ti gulib nga asawa. Gulib ka, Sally. Gulib ka, gulib. Pimanawa ki di hospital manong name. Ngasla awan amok na turungin. Naging na putak langin. Kadag di may nga bar. Nag-order iti beer. Ken pulutan. Kasla kayat ko tagyan dito'y. Kaya ti sublit hospital kit makita ti gulib nga asawa. Kasla saan ka mamati manon nami nga maramid ni Sally di kastoy. Nakalalaing. Inrana na nga kaawawid ko. Kalpasan na. Impadamag na nga na-delay. Impadamag na nga positive. Imbidyo na nga dawak-dakkel ti tiyan na. Ti sikog na. Lakin ka nagpas nga eh. Impas ganay na, ti putot, ti pada na nga gulib. Sino ti pudno nga ama ni Princess? Sino ti kadura di asawak nga naggulib kaniya? Sino? Ay, sir. Apay, sir. Ala, sir. Sorry. At ang sakit na kila problema, sir. Bayadak no daman na buong nga buti nga regrig. Okay, sir. Ikanak pa yun. Baka nabartekin sa anak pa yun nabartek. Limlima pala na tayo inong ko Sarek kanak pa yun pulutan. Limlima pa yun ang beauty na inom ko. Sa anak pa yun nabartek. Adala ngamin kapungpungtod ko. Alagad controlling yung electric na yun, sir. Baka no. At mapasaktan nyo ang apada yung customer. Baka noohan nyo mapuputan nga agibabar ka tibuti. Kaya nga tamad ten. Pasensya kan. Sige sir, iyalang kayo pangarod. Ipagigida naman talo. Sa dyan pulutan. Okay sir, mabit lang sir. Agriring ti cellphone ko manon name ni Sally ito no tawag. Saan ko sinong batan. Inansel ko sa ko inadepend cellphone ko. Sa ko impulsa. O andinas ka na pagsalitaan mi ti gulib na sawak.
Idado mo sa nga babae. Hi! Kahit mo di nga katkaduhin ka, masapol mo ti katkaduha, Mr. Pogi. Sige, tugaw ka. Masapol mo't kasasalitam. Adad dangag muler ta manunot mo na ang kasasalitam. Waiter! Teman para kanya. Apay, adaw baling itabol ito? This is a bar. Hindi mo ka sa pulo ni kas kanya? Lover boy? Sa pulak. Katkatuhan ka. Kung nagtakitak do, dami na kompleto nga na wallet ko ang kwarta. Baka ada ATM mo dita. Ada asidig dita nga pagmamali mo pag-withdrawan. Sa bagay. Okay, ako ang problema. Baka kaya nakapay kayo ruhan. Crush ka, kursunada ka. Anak ka may hilig eh. Saan ka may hilig ka na babae? Tapay. O may asawam, ada asawat. Isa na lang tagulib. Ginuliban na. Oh? Doon pala papatayan. Nagbalinak pa kriminal. Sabi ko na mga gulib ti asawam. Ano taga mo? Edmar. Katsikan. Just call me Everlasting. Di kahit ko ito tunganagan. Everlyn. Yung Everlasting. Tawawag na kanya. Gabot kaya rin ka na ti Everlasting. No iyok kurdak. No irakos ko. Daging itakyag ko. Itibagim. Asto. Sige, tuka ka lang. Agorder ka ba eh? Okay. Agorder ka ba kahit mga pulutan? Okay. May ka ba no ako ng customer mo? Sika pa rin, damo. Damo, kahit nasa wan, adan to sumaro no. Kahit no, masabak kang agawid, mga bakante, adan duman mga alakan niya. Abi namin nga ginuliban na kati asawam. Nakaalalas nga, beto ka kinagpuapom, guliban na kati asawam. May sak nga OFW. Ay, panga nakaskas daw nga ron. No pinanawam ti asawang kalpasan na kita sa bali nga. nang tira kang kuana. Nagproblema kami dito anak. Ada, marigata na kamang sikog ti asawang. Nagabrudak. Every 2 years, agbakasyon na. Kad nung bakasyon ka, panakpak ti aldaw, panakpak ti rabi. Yeah. Iti may ikatlo nga panagbakasyon ko. Dajen, intawag na nga masigugso na. Imbidyo na pa yung habayagan ng duwak-dakil si Chan na. Tinam na mga karak ko, putot ko, hamad gayam. Kasano nga na mo, na aksidente, ti ubing. Agkasapulan ni Dara. Ang ko nga katipo. Napandarangalat sa bali nga tao. Nga Dara. Yung baga nga mismo si doktor na saan ko nga putot. Siyak saan ko nga ama. Wala saan ko nga putot. Saan nga siyak ti ama. Nagsakit Nagsakit. Sugur ko kakakpungtot. Kakakpungtot akasta. Maragdag iti bute. Ako matato bayadam. Talaga nasakit. Nakasakit. Nagbalinak nga napudno iti asawa. Ayam no daduma, sa mo mapapalaw ti asawa. Apa kung madyak mapapalaw? Yung panaw mo torturosom. Pangusaran na nga ron ijay aluna. Anang alo? Alsong ko na. Ay, wala siya. Si kagamin da aluna. Sunod adyante alsong. Apay nga makaibtur di dito mga babae nga mapanawan. Apay nga saan nga naibturan ti asawa. Baka kaya't nakalangay kan ti putot o resa mga putot. Baka kalkalik ko laonay. Tsaka mo. Yamsang ko mga rumbeng.
Saan ko mga rumbeng inaramid na? Saan ko mga rumbeng? Manong name inruwar ko ni everlasting. Napangkami iti motel manong name ket tipungtot ko iti asawak ditoy kon nga bunton ken everlasting. Uwan manong name ket kabigatan na manong name imbes nga mapanak ti ospital imbes nga loktak openek manong name ti cellphone ko kung saan nakaklose latak. Nabanak iti karinderya nagawid dito ti balay. Nangalak terwatek manong nemi. Nagsukat nangalak terwatek. Ita salutsudan manong nemi ti bakit. Ngakad kaduami dito'y balay. Ay papanam ka di ha. No damagan nagti asawak. Mangendeng. Tsaka mo ko na yun. Tadyak mat kahit kabaga ka na kayo. Pumanaw kayo sir. Pumanaw. Nakuwagan ni sir. Pumanaw ka. Wait. Tapay ngamin natin na pasamak. Kumusta mo ni princess nga anak yun? Saan ko nga putot? Saan ko nga anak? Sige. No pagsalutsudan na ti asawak. Tigulib nga asawak. Ibagam. Nga di mo amo. Basta ibagam. Mike dito nangalak terwatek. Agawid ak tulat na no. Kaya ito gawid. Doon saan kat saanin. Hana ko nga pakapakita. Tawanin treskin pa nga sang petak. Direto nga balay. Nagawid dak iti probinsya nga naggapuwak manong nemi. Da makakita kanya kakabagyak. Oh, Edmar! Sika ka din, Edmar? Siyak. Uy, nakagapuwak ka mo nga lang ang tibak na nga. Ha, nakabak na. Ngam nagabrudak. Iso nga nakabalayak. Nakompleto tali kamen. At narugyan nga negosyo. Kahit ko nagbakasyon ito eh. Kumusta kayo matan? Kaya anti ko na maakanyak. Anti ko na. Kabagyan kaya di. Kasinsing ko na di amam. Day di amak. Ay mo nga may dinatay. Kaya di nga rin inak. Tsaka mo na. Dagi di kakapsat ko. Dadan tsaka mo. Kasi kamot pala nakalagip nga nagsublid to eh. Iti lugar nga nakariknak ta dungarikat. Iti lugar nga ado da kiti nang irumen kanyak. Uwan malagip ko na anti. Sige na anti. Ising? Uwan siyak. May kama dito balik. Nagyan niya kahit. Sikat yung may siya nga nang bagay nga malas ko lang kanya. Malas ka nga. Kaya't saan ka pa kaya't nagkinaganak. Takamutukid din. Malagip ko na tanti ang gani. Ay, kuhaan dito siya. Ganti mat. Lolo kaya't mo para kakita doon sang bayam. Lawad siya balay. May ka. Tapnoan niya. Tapno, dumawat kayo ti kawarta kanya. Baka utag yun. Baka siya ti pagbayad yun. Nung mga ala kayo ti pagbayad yun kanya. Mga ala kanya ti pagbayad yun. Baka pabayadan yun ti panagyan ko. Agkaserak. Kahit agad bansak. Kasi dyan. Ay, awan libre itan, barok. Kanya klase yung kabagyan. Siyempre. No talagang kabagyan nyo, tibagbagi yung kanyak. Umay ka, libre. Libre makan, pagbiyan ako. Ayo kakabagyan tangay. Pagkasarayan dakmat. Kada masabol mi nga ron. Tuwar ka naman pa nagbalbali mo, ya. Askas dila ta hadi amot mangipatag iti pada yung nga tao. Amamit kas lakay mitla ka iti naganak kaniya. Nakipad pada ka iti naganak ka. Ngawan sir bida nga naganak ta nawatak-watak kayo binaybayan da kayo nga kakabsat.
Jak pulos narik na ti pamatig ti may nga ina ken ama. Kastamat ten. Ngawan tinarik na nga pamatig panangisakit ti may sakapsat. Sige, Andi. Panahon kayo ba? Paano mga ron? May klase marong ka rito eh. Sakman lang subli di ili. Iji nag-check-in na. Pwede nag-check-in ka dito. Ikan nag-check-in. Tapnog bayad. Taklo na kayo ito pagbayadak. Wala. Kaani. Pumanaw ako dito eh. Tadyak kayat nga padalanan tinapalabas nga itong harikat ko. Tapos problema, kalpasan na. Andi? Asun na gijay? Di walang obing dita ah. Kasi kang kaidi akas, tama tila kami di. Ag pidot na dita, pidot na. Kahit dalang ang biyag. Inasit kak idaman nun eh. Hey! Ala, sir! Hey, sir! Ala, sir! Awan, sir! Ano tawan? Aw maalayo? Basura na kita. Kalkali yun na kita basura. Baka luan da mabaliming ila ako, sir. Abe, naman na ginaganda ka na kayo. Binaybayan na kami, sir. Agkakapsat kayo. Haan, sir. Hanggang nagkapin nagsasarak kam lang. Sakam nagkukuyog. Tapno agkakadwa kami. Abe, dito yung orti umayan nyo. Dito yan ti pag-ibas basura. Anda nga rin. Abe, di ka mapan sa sentro. Amamuda kami di kiti polis, sir. Abe, di kiti polis. Tiliwan ta kami, ha. Tabi kami. Diyan na ka, nga magsipdot. Manipdot kayo. Pagturuturukan nyo nga. Kompormalita na, sir. Gusto din pakadanuan namin tinabi na, di kami nga ginda, maturugan. Abe, sir. May kayo. Abe ka di, sir. Nangkat. Abe, sir, mabising ka mga ay. Ada astig dito yung pakanan. Ija, sir. Natakarin doon dyan sa jay. Di highway. Sige, hindi ka rin. Magmagnatay, sir. Ako matlugan ko. Mangayap tayo magluganan tayo, sir. Tamahan tayo mabayag. Dagayam naka-intar manon na yung mga tricycle di bandana tamiyanan. Dapat nangayap ti may sa kanakwada. Tapos nagluganan ni. Siyempre kam di may sa karinderya manon na yung pagpangan, dagdagasan na kitilugan. Sige, tuko kayo. Ag-behave kayo, ha? Ay, sir, api di kita, sir. Api di kita ako lang. Siyak, tiagbayad, tika rin da. Mga basta patalawa nila. Iagsalsalud-sudak lang, sir. Sige, salud-sudom katagwa na kayad na titad mo. Tatsak tagbayad. Iwan, sir. Api na pungtot ka, sir. Diyak namin kayat. Nga dadag iti mairurumay na kastoy na tao. Diyak namin kayat. Nga dadag iti palaboy. Diyak namin kayat. Binuybuyak ti pananganda manong name. Mabisbisinanda. Idi siyak ti kas kadakwada manong name awan tirang pakan kanya. Awan ti kas kanya nga makita na trikat ti may nga nga ayaban na kuma umay kanta yung tamangan umay kanta pakanan ka umay kanta awaman na kanyak awaman na nasaraka kas dya ini kita siya akong ti magpakpakan kadakwada sir di kami tagorder di ka mangan mababsog ako na makita nga mababsog kayo nagsayaat ka sir amin ko mga tao at kaskan ka. Sir, alahin na kami. Taan nyo kumat pangaramatak ka na kayo. Kit, agbalik kam to nga mang tulong kayong kano ko. Nagbasa kayo elementarya? Saan kami nga nagbasa? Nagpatiga ka lang ti grade 3. Grade 2 mat kanyak. Siyak, grade 1. Dapat na ngamin nagdaganak ka na kayo. Awan, binabayaan na kami. Sige, mangan kayo.
Nabusog kami, sir. No na nga kayo, nabusog kayo, di ka tihang kayo mabuyan ng mangan. Di sakbat din di mangan, tasak tibuyain nyo. Una, sir. Sa karo din nga, sir, tiyawag yung kanya. Ano nga ron, sir? Tito. Tito Edmar. Wan, sir, awan na ruwatin nyo. Awan, sir. Tumabayamin ako, ingkam di karayan. Nagdigos kami, labaan mi, terawato mi. Sa amin to ibilag, sa amin to man iyaruwatin. Kat pangalan nyo, arti, pangsabon mo, pangsabon nyo. Sa amin nga sabunanin na. Ngayon no, damata ako mi nga sabon. So, sabon na mi. Sige, mabat lang tayo order. Kabayatan namang mga anak man ni mi, buy-buyan, dakri talo. Anatnagan mo kasi kaya na inauna? Alex, sir. Sige. Andy. Sige, man. Arnel. Triple A. The Triple A. Triple A nga. The Triple A. The Triple agtatakaw. Kasi A, agtatakaw. Kas na ito. Sige. Tayo tulog at mangan. Bigla manong namin si Miplot. Itilagip ko dagit agina. Kumusta ka tayo ni Princess? No ampunet dagit talo. Habi nga tsak ampunen. Ti anak, ti asawak. Ti gulib nga asawak. Numamaybayan. Mabukawan ti ama. Saan nga marik na? Tidungo ti may isang ama. Dito lang awana kon. Kadyapod nung ama na, isunti ka din na ni Sally, ti gulib nga sawak. Yung pagyananda, itinagkastuwak, tinagbambanugak nga balay, sudat mga sikaso di karinderya nga nagbambanugak ti nagpunan. Ala tito, papay tito. Ala. Timalyaw amin ang customer tito. Apay tito, apay. Awan. Ala tito, adagan sumsumrom. Baka umay kami kang kakit, baka sumro kakit, baka kapilan na kami. Pasensya kaya. Agsaga na kayo. Tagsubliak sa Manila. Hay? Di syudad? Manila? Diyan nagkapo. Sumunod kayo? Sumunod kami dito. Adot sa dito masipdutat. Alang masipdut loko. Ay? Umay ka sa diyay, tapagbasahin kayo. Umay ka sa diyay, at madam, mangtulong ka na kami. At akarinderya mi. Agbalinto nga restaurant. Makapantimot laing sa syudad. Alex, Arnel, una, Andy. Manong na may almost 1 week nga awanak. Iti sumang peta kon manong na may kaduwak dagiti Triple A. Iti mismo nga sangwanan tiwalay. Di masahag kami dito. Hindi makita ti asawak manong na may. Imasadag nga dakos. Edmar, kumastan? Diya anak mo. Karular mi ito ospital. Nembaganin. Adad taon sapsapulan na ka. Hindi namin tinapasama. Kapag naka-off to cellphone mo. Sumalik din taon Awang gayam ni Alex, ni Arnel, ni Andy. Nagkapok sa di probinsya ka nagkapuak. Nasarakak na talo. Nga nakarkaro pa tilangak, hindi yung tilangan na. Alay kita.
Ambo rin tayo da. Akas mo ti panangampun ko. Iti anak mo nga putot iti sabali. Hindi makastrik kami ni Tunay. Nakita na ni Princess. Daddy. Nakapsot pa lang nilanganan. Inasit ka. Imarakop. Inarakop ko man. Daddy, thank you. Bulok na nasangkan nga makita, Dad. Tinalawan na kam kano gini, Mami. Magda nagsubli ka. Saan lang siya kon? Adapahin ka kapsat mo. Iso na lang ta inaunada. Gamitis ka. Manungim, bida. Princess. Tsakayat. Nga saan nga may parik na kayong kati pamantig ti may sangama. Kayat nga paglasatam, ti adungarikat nga naglasatak. Bigbigan ka, anak. Bigbigan ka, ipadag ka, siyak ti amam. Talaga man siya ti dating ko, Dad. Limat mami ti maming ko. Yung pingagsangit ka, Dad. May buyog ak magsangit. Ito ka din nakasasangit, Daddy. Sangit tiragsak, anak. Tasaan ka lang may mesan. Opat kayo. Pero ata na kung tagsalita kami gani, Mami. Ano di kita na na pagsalitaan. Ito unig ti kwarto, manong name dito kami nga nagsalita. Ado tinaskin ng ilawlawag mo sang gani. Ururay, di pa nang ilawlawag mo ti amin. Apay nga naramit mo tinanggulib ka niya. Saan ka nga ginuliban at Mark? Yan ang orti awag mo, tinaramid mo. Diyan ka mo. Ngayon tinaramid ko, kaya tinaramid ko para ken ka. Kaputag ka sa puladak, ti apo, anak, ng oray saan kumot nga putot? Saan mo nga putot? Kaya saan kumit nga anak? Anya? Natakit mong sawin. Binagbaling ko lang ang anak ko. Tadi mo kayat ti mga adap. Gasang kay bagam nga dumteng to kumanti kong taway nga madaan tan ti anak. Nga dumteng kumati kong taway nga bagam nga may bagam ibagak nga masikugat. Ano malagip mo? Hindi ka duwak dito eh. Bidinalpasan natin nga balay. Nangalaki di ka duwak. Eso ni Vanji. Ni Manang Banji. Idi umayiso na. Adan 2 bulan sikog na. Pinagtalaw da iso na. Kayat na sanga magbutaktak. Hindi pa naganak na balasang. Napanunod ko, ngakidawon kang kuha na. Yan tangang katsan na nagayayatan, tikadat, isikog, iritsan na. Idad mo langin kada kami. Iregalom langin kada kami. Himanukot. Naging ka nga napanunod ko. Nga binagbaling ko nga siyak, ti masikog. Karkargaak, din nga man ngay kargak.
iti tiyan ko, tapno makita nga masikuga, manumakdakkel ti tiyan ko. Ni Banji, tinangipas nga kini Princess. Ngayon di may pasangay, si kaken siyak tinangbaling nga amana nga nairistro. Ta siyak tinayagan nga nagpasangay. Pakawan anak, no saan kuman ngayon pakamukin kati amin. Pakawan anak, no dahil taman tibidot ko, ini pinagparang ko nga si kati ama kat siyak tina. Nga dito tigapuno no apay nga padpadang saan ta nga katipo ti dara ni Princess. Tawan kadata ti kapinano na. Saan nga si katiamana? Samat ka siyak tinan. Impatag ko, kanipatpatag ko, imbilag ko nga siyak tinagtaudan na. Kastamit kumaking ka. No kabaylam nga dapat hindi kiting iyawid mo dito nga talo nga lalaki. Di mo ka di kabaylan nga dapat. Ay baylang nga anak, naputot ni Princess. Saan man? Hindi makitak na gini talo. Nga bubingin tugot ko dito. Dito ko nga narimi, namiris namin. Nga saan ko pa'y daman ti pamatig ti ama para kin Princess. Makawanak ka dito naramit ko. Awan ti basol mo. Agamanak ka, Mark. Kaya't mula nga madahanak iti anak. Kaya't mula nga madaan ta ti anak. Kaya't mula nga tapang serbihan ta karik iti pagtintinulungan ta manmanog. Kaya't salangan ni Princess. Adada Alex, andi kini Arnel. Naragraksak tayo tanda na do tayo. Tulungan tayo na. Ano ka sunod ti panang ipatag mo kini Princess kasta kung ti panang ipatag mo ka naging talo nga eh. Namnamahin tayo ta. Agbalinak nga ina. Dagiti upat nga anak ta. Nga mangted kadakwada ti disiplina. Ken mangipaay. Mangiparig na ti dungo ti may sa ngayon. Ti ina. Nga pagbit laing hindi ka nariknak ti pamatig. Sakbay nga naulilat ti ina kinama. Wen. Nga siyak jak pulos nakarik na ti ayat. Dagiti naganak kan kakabsat. Ano pa kasta kahit kung ibukbuk ti amin na panawin kung agbaling nga ama. Dagiti upat nga anak ta. Oh. Sally, Edmar, agaman tayo ni Apo Diyos. Sobra-sobrahan tintin na kadata ang anak. Upadaan. Manong Nemi, nagbaling karod, nararagsak ti binangon mga pamilya iti asawak. Tadag iti talo nga AAA, manang Nemi, intuloy dati nagbasa. Nakagagagit da manong Nemi nga tumulong, kadag iti kayat mga ramidan da. Iti karinderya manong Nemi. Tumulong da nga agsungrod, tumulong da nga agluto, tumulong da nga agdalos, tumulong da nga aglaag, aginaw. Nagbalay na nga naragsak, no naragsak hindi kat naragragsak man itahan man o Nemi, ti binangon mga pamilya at asawa. Nada kami nga agasawa manong Nemi, napaidaman ti pamateg kan panang taripato, dagiti kan naganak kan kakapsat. Okay, haming ay paayda ita, kadagiti anak mi kanagiti pada mga tao. Nagbaling kami nga managtulong kan nasyaat kami. Karagidag kasapulan, it's stolen. Nagbalin manong Nemi nga restaurant, dati karinderya, sala nag-stop manong Nemi idi, takabig sa ti lockdown, ngem, nagsublimat lang ti normal.
At anti higher grade manong name dagiti dua da Arnel kastamatan kini Andy. Ayan, ni Alex kini Andy. Ni Arnel dapay lang mat iti elementarya nga kadwa ni Princess. Pangasin na po Diyos manong name may saganaan mi tinaranya nga masakbayan dagiti upat nga anak mi. Kanakasagana nga mulat nga tumulong kada kita kasapulan ti tulong nangaruna kada kita nabaybayan akas kanyak idi nga nabaybayan unay. Dito nga ron, ti pagkasalita, kita kaya manaklaon ay anos mo, manong naimi nga naurnos, kalbasan nga nakinsan kang kadit Italiana. Kaya man nagtikadari ito nga programa, iti social media, nga pakangigan, ang pakabuyaan, kada kiti pagkasalitaan, nga mangtad iti adal kan pagsarmingan ti biyag. Kada mok, nga danabatik kakasta, nga adal kan pagsarmingan. Tuwing nga tagyaman nga paghayam mo, Edmar. Thank you kang Edmar. Ayan. Thank you. Kada kita aming nga nagbuya. Pakay may, thank you. Maramaskara kayo aming usapan na. Salamat po. Salamat.